Medyo mahirapan tayo rito kasi shooter daw yung kalaban natin. Okay, so pag nanalo siya, may 500 siya. And 1 to 7 lang. So what's up mga kawaray, no? So andito tayo ngayon sa UP and may pag-random 1v1 challenge tayo dito. And syempre, nanalo siya, syempre mananalo ng 500 pesos para sa challenge natin. Ito yung mga kalaban natin. So yung bala yung mga kalaban ko ay si, pangalan mo sir? Michael. Si Michael. So yun yung random ng mga kalaban natin dito. Okay, so pag nanalo siya, may 500 siya and 1 to 7 lang. Alright, let's go. Medyo mahirapan tayo rito kasi shooter daw yung kalaban natin. And, sige, bahala na. Let's go. Dulas. Akin. Dulas. Pagod na. Tumal ng game. One zero. Dos. 2-0. Foul. Dulas. Bilis. Trito. Bilis.
Hirap all set. Nice, nice. Yosi mo, 500 yan. So yun, talo tayo. So yun, panalo siya. Gaya ng nasabi natin, manalo siya ng 500 pesos para sa panalo niya. Alright. Maraming salamat. Maraming salamat. Tayo lang ulit kayo. Nice one, nice one. So yun mga kawaray, no? So unang game sa 1v1 challenge natin. Talo tayo. So yun, shooter si Kuya. So hindi lang natin na depensahan yung shooting niya. So good game pa rin kay Kuya. Mga kawaray, no? So kung nagustuhan nyo yung video, comment down below and baka support nyo naman tayo muling dumaya. Alright, let's go. Consequences getting real, but we still be on it. Tell no lies, tell the truth, shame the devil. Tell no lies, tell the truth, yeah. My latest prayer is to climb beyond the point I'm at. Keep elevating, make new lanes and light the path. My latest prayer is to be patient during hard times. Stay prepared to fight for power while my art shines.